up mga kapisnge? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, I'm going to have my 5-minute makeup tutorial for men. And so without further ado, let's do this! Disclaimer lang tayo guys, I'm not an expert, I'm not a professional makeup artist, but I just want to share to you my own version of makeup, and I hope everyone will get tips from me, and sana makakuha kayo or ma-apply nyo sa sarili nyo ito, and let's see, tingnan natin yung magiging itsura. So, let's rock and roll.
thank you so much for watching my makeup tutorial for men. At time check tayo. It's already 1 a.m. Inabot na tayo ng madaling araw. Pero thank you so much guys. Salamat sa inyong pagsuporta. At konting disclaimer lang po. Yung mga products and items na pinakita ko sa inyo kanina ay hindi po siya sponsored. And that was my usual things na ginagamit ko every time I did my own makeup. At yun yung mga lagi kong dinadala kapag special occasion and event. At kapag may photoshoot or music video shoot, yun yung mga dala ko lagi. So, konting review lang sa ating mukha. Ayan, medyo lumiit ang ating pisnge kasi everything is under contour. Oo nga po. At saka medyo tumangos ang ating gulong. Dahil talagang iba nga yung nagagawa ng makeup ko. No? So, sana may nakuha kayong tips lalo na sa mga kalalakihan dyan. Of course, ma-apply nyo din to sa sarili ninyo. So, ayun na nga guys. Thank you so much. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Opo. At don't forget to like and share and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga upcoming videos na upload dito sa aking channel. So, ayun lang guys. Thank you so much guys. Mga ka-pisnge, salamat po sa inyong pagsuporta at sa patuloy po na susuporta sa aking channel na ito. Salamat po sa inyo. So, yun lang guys. Pansamantala magpapaalam na ako mga ka-pisnge. So, see you on my next vlog. See you on my next video. Paalam and God bless us all.